kanina busy, as in, sobrang busy ako kasi malulobot ako, wala akong dalang content. Nagpa-check ako. Ngayon, nagpa-check up ako sa doktor kasi sa nararamdaman ko. Ngayon, tomorrow babalik ako. Kukunan ako ng dugo. And then, nagpagawa na rin ako ng salamin ko. Inisa ko na lang na lakad para, ang tawag doon, hindi na siya, hindi na, isang lakad na lang, gano'n. Tapos nagpalonod na lang ako. Tapos, ayan, kumain na rin kami dun sa labas ng kapatid. Sinaman pala ako ng kapatid ko. Kasi, ang tawag, baka natakot ako pag mag-isa lang ako, baka mahilo na naman ako. Kaya, kasama na lang ako sa kapatid. So, guys, update ko lang yan kasi ang nireset sa akin ng doktor din na mga gamot, then vitamins lang naman yung guys, wala pa naman kasi titignan muna sa dugo, kukunan ako ng dugo kung high blood ako or low blood ako. So tomorrow ko pala yung malalaman result. So ayan, matutulog na ako, papahinga na ako kasi para makabawi ako. And then, medyo umokay na yung mata ko. Umokay na yung, hindi na sumakit yung ulo ko. Kasi tawag doon salamin siguro yun. Or what. Tapos yung salamin ko, pag umaga siya guys, kaya tingnan mo parang gray lang siya. Pag umaga, nagda-dark siya. Pero pag malinaw naman, hindi ganyan lang. Kaya ito pinili ko para kahit anong damit, pwede kong suotin. Match naman siya. So guys, sleep na muna ako. I'm tired. Hello guys, good morning. Ang haba-haba ng tulog ko. Ngayon nagtataka kayo, may salamin na ako kasi tawag doon yung sakit sa ulo ko. Kasi nagpa-doktor ako. And then, wala naman nakita sa akin na high blood o low blood. Wala naman. So, ang nangyari, wait lang. Sa mata. Kasi, ang tawag doon, marami din ako kapatid na nagsasalamin. And then, ganun ko din yun. Minsan sa, sa mana-mana. Oh my God. Pero, lang naman. Maliit lang naman yung grado. Hindi naman sobra laki na grado. Yan. Para nawala nga yung sakit na ulo. At saka, binigyan din ako ng doktor ng vitamins kasi palaging puyat. Kaya, yun. Bigyan niya ako ng vitamins and then binigyan din niya ako. Pag nahilo ako, iinumin ko. Pag hindi. Sobra talaga ito. Buti na lang yung laundry ko, pinaano ko na. Okay na. Ito, alas 6 na ng hapon. Yun, mag-ready na ako. Maliligo muna ako. Tapos mag-ready ako. Kasi, work time na naman. Yan yung aking laundry. At least hindi na ako naglalabas. Nakakapagod din. Kasi puyas na. Kaya laundry na lang. Yun guys, maliligo muna ako. And then, back to work na naman ako. Ganun talaga ang buhay. Work. Tapos gasos. Work. So, see you later. I'm done na maligo. Fresh na ang lola mo. And then, hinihintay ko lang yung aking sundo. And then, I'm done. Going to work.
work na naman. Oh my God. Pero at least hindi na sumasakit yung ulo ko. Hindi ko nalalaman yung sakit ng ulo ko. Medyo okay na ako. As in, medyo okay na. As in. Pero ayoko naman habang buwan magganito ako. Ayoko naman ganito. Pero, let's see. Siyempre, yung sakit ng ulo ko, iba din eh. Iba yung sakit. Alam mo, iba yung sakit. Kaya, so, wait ko lang yung sundo ko. And then, work. Guys. And then, ayan. Ayan, nakatulog na ako. Naging maayos na yung ano ko. Nakatulong sa akin yung pagpa-check up ko. Binigyan ako ng vitamins na kasi siyempre palaging free at binigyan ako ng vitamins. And then yung sakit ng ulo ko talaga sa salamin pala yung kailangan ko naman salamin. Pero ano lang naman, mababa lang naman guys, hindi naman. Pero aalisin ko rin yung salamin pag hindi ko na nagustuhan at hindi na sumasakit yung ulo ko kasi ayoko naman forever magsalamin. Pero habang sumasakit pa yung ulo ko at habang bago pa lang naman, isusuot ko muna ang aking salamin. Ayan. Ayan, para tawag doon. Oh. And then masarap na yung pakiramdam ko kasi may mga vitamins na akong iniinom. Although noon naman may vitamins akong iniinom. Kaso lang, mas iba yung binigay sa akin ng doktor na vitamins. Mas perfect talaga siya. And guys, it's already 5:25 yata ng already 6 na ng hapon. Kaya maliligo na ako kasi it's work time. So, ang boring ng buhay ko ngayon kasi ganun lang talaga, paulit-ulit lang. Bahay, work. Kaya, wala, tsaga-tsaga lang. Habang ano pa, tsaga-tsaga lang kasi mag-iipon pa ako. Ang dami ko pa gustong bilhin at dami ko pang gustong pangarap. Hello everyone! Ayan. Update sa aking tawag doon sa aking check-up. Update sa aking check-up is okay na. Normal. As in, diba? Normal lahat. And then, tawag doon, yung nahilo ako dahil lang sa ice sa mata ko. And then, tawag doon, yung sakit ng ulo ko dahil lang din sa mata ko. Kaya, yung nagpagawa na ako ng salamin, nawala na yung sakit ng ulo ko. And then, di ba nung nagpa-check up ako sa doktor, okay na din kasi binigyan ako ng vitamins. Kaya, naging okay na yung aking pakiramdam. And then, kagaling ko lang ng work. It's, anong oras na ba? Wait lang. Hindi ko makita. Okay, hindi ko talaga siya makita. Dito na lang tayo. 5:50. It's already 5:50 ng umaga and then I'm alive at hindi sumasakit yung ulo ko. Hindi. Basta suot ko lang yung aking glasses and then ang tawag doon, pag hindi na siya sumakit, hindi naman na talaga sumasakit yung ano ko. Pero, lalagay ko muna to after 1 month. Siguro, tatanggalin ko na din kasi ayoko din na forever salamin. Kasi syempre, di ba, mas maganda pa din yung tawag doon. Wala tayong salamin. Pero okay naman. Maganda din naman. Kaya, I love it. So guys, dito ko na end ang aking vlog. Update lang to kasi ngayong week na to, work and then bahay lang. Work and then bahay lang. Wala naman masyadong ganap. Kaya, update lang din sa aking
nararamdaman. So, this is it. Pansit. So, chikahan next week. Bye-bye. Love you. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.